Anyong mga talong. Meh. So, we are back with another vlog. So, for this vlog, sasamahan nyo kami bumili ng refrigerator. So, come and join us and let's go! We're going to Abensan. So, meron akong question sa'yo, Mama. So, dahil bibili tayo ng refrigerator, para sa mga nanonood, makatulong tayo sa kanila. Ano ba yung mga mga like, hinahanap mo sa isang refrigerator para makonsider mo na bibilin mo na siya? Like, yung mga kinoconsider mo. Or don't tell me, tinignan mo lang yung design. Hindi yung design ang gusto ko. Ay. Gusto ko malaki at saka yung inverter para Wow. mahina sa konsumo sa electricity. So yun yung mga kailangan nilang tignan, ganon. Kapag bibili rin sila ng rep nila. That's the Mother Earth itself with the pink hoodie. Let's go! Hi guys, so we are back at home now. So, story time! So, kanina, nagpagbabayad kami ng payment. So, syempre, bago akong holder ng credit card, so, medyo kinakabahan ako. Kasi nga, yung pangalan ko sa credit card, hindi siya buo. Like, lang siya, Z. Ganun lang, hindi siya Zara. So, feeling ko, kaya nila ginawa yan kasi hindi kasya yung pangalan ko. Pero weird kasi yung iba kasi pinagkakasya talaga nila. Or like, pinapapili yata sa holder kung ano talaga yung pwedeng ilagay doon sa credit card. So, pila-pila pa ako ng form, ganyan. So, feeling ko adult ako, ganyan. Tapos, yun, kinakabahan ako sa'yo. For payment ako, ganyan. So, nung papunta na ako doon sa payment, sabi ko kay Mama, Mama, samahan mo ko sa likod lang kita. Sabi ko kasi nga, kinakabahan ako dun sa name. So, feeling ko kasi baka magka-problema or baka hindi nila tanggapin kasi hindi nga buo yung name ko. So, di nagpasama ako kay Mama. So, nasa likod ko lang siya, ganyan. Tapos, abot agad ako ng credit card. Tapos, kasama na dun yung unit ID ko. So, inano na ate yung chutut. Ginanon niya na dun sa tutupan niya. So, ganyan siya. Type siya ng tutut. So, sabi niya, Ma'am, yung credit card nyo, activated na po ba to? So, sabi ko, opo, activated na po, ganyan. So, kinakabahan na ako. Kasi ko, bakit niya tinatanong, ganyan. Tapos, okay, ganyan. Ganyan siya. Tutut. Ganyan. Tutut. Gumanon yung sabi, Ma'am, declined po, ganyan. Sabi ko, ha? Declined? Sabi niya, oh, Ma'am, declined ganyan. Sabi ko, ate, pwede pa try ulit? Tumitingin-tingin na ako kay Mama sa likod ko, Ma, help me! I cannot adult! Ulit siya? Tutut. Ganyan. Tapos, Ma'am, declined po talaga. Sabi niya. Sabi ko, ha, bakit? Ganyan. Hindi, niya, baka po, hindi niyo pa activated, Ma'am. Sabi ko, hindi po activated na po yan, ganyan. Hinahanap ko pa yung email, hinahanap ko yung email na ma-sure na activated siya. Sabi niya, Ma'am, itawag niyo na lang to sa bangko niyo, Ma'am, kasi nagde-decline siya. Kinakabahan ako, ganyan. Tapos, tumingin ako kay Mama. Sabi ko, Mama, ayaw. Ayaw po. Sabi ni Mama. Bumulong agad si Mama sa akin. Kalmado pa si Mama. Zara, magkano ba ang credit limit mo? Doon ko lang na-realize na oo nga pala, mas malaki kasi yung amount na bibili namin kaysa doon sa credit limit ko. Tapos, sabi ko, ay oo nga, ganyan. So doon lang nag-sink in sa akin na kaya hindi siya pumapasok, kaya siya nagde-decline. Sabi niya, magde-decline talaga yan. Gumanon si Mama. Sabi ko, okay, sige. Sabi ko na lang nga kay ate kung magkano na lang yung pwede niyang ilagay dun sa credit card na amount ko sa credit card ko. Tapos, i-debit ko na lang yung nag-ATM debit na lang ako dun sa natirang amount. Tapos, ayun. So, sa katawang part pa, pag-check ko sa phone ko, nagte-text pala yung CP sa akin. Like, sabi, over limit daw yung na-charge, ganyan. So, tama nga si Mama, over limit nga siya. So, ayun, kaya pala siya nagde-decline. Then,
okay naman na process na kasi ngayon nga dinebit ko na lang yung ibang amount na hindi kasha, tapos yung amount na kasha dun sa credit card, yun na lang yung inilagay ko sa credit card. So yun, nakabili na kami ng refrigerator. And I'm like, They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really. pulubi na ako ng taon. Pulubi ng taon. Pero yun, at least diba, we're gonna have a new refrigerator. Pero ano pa siya, wala kasing stock dyan sa Abenson. So sa 15 pa daw magkakaroon, and sa 15 pa namin mapipick up yung refrigerator. So yun, continue ko na lang tong vlog pag dumating na yung refrigerator at pipick upin na namin. Yun lang. See you at 15. See you. So, pipick upin na namin yung ref. Ang kasama ko si Kuya kasi wala si Mama busy sa bahay. So, unboxing. Tada! Kumpara dun sa manual. Apo. Hangin lang kasi papalamitin. Pero once na lumamig na yan, tuloy-tuloy. We going. Yun na, so yung sakay na yung ref. 4 na tao yung nagbuhat. So, ang problema, iniisip kong problema, paano bubuhatin sa bahay? Ayun sila. So, yan, tinatayo nila. Dali. Dapat nabili pala tayo ng ano? Yung... Ano, bibilin mo nga? Ito The freezer. freezer. Kita. Ano? Chicken. Pork. Beef. Fish. Processed food. Wow! May processed food ng kasama. Mga hotdog. Sana all di pagkain, punuin mo yan ha. Pupunin ko yan. Dagdagan mo allowance ni Dagdagan ng allowance ni Ma. Pinili mo ng ref na malaki, wala tayong ikalagay, tubig. Ano lalagay natin tubig? May modes yan. Smart mode. Ano ba yung cooling mode? Ito lang ang mag-yellow. Lahat yan, buong Yung yellow. yan ang- Yung yellow. Buong yan, freezer. Walang maliit. Baka pag umaga. Bago pa eh, baka umaga pupunasan mo. Nice. So yun, so nalimot kong mag-video ng outro ng vlog ko. So actually, we already used the refrigerator for almost a month na. And ayun, so far okay naman siya. So far so good. Nagagawa niya naman yung dapat niyang magawa. So tapos yun, okay naman siya so far. And yeah, I think okay din naman si Mama na doon sa ref. So yun, yeah, that's it. So, thank you for watching, and you know what to do. Please like, share, hit the notification bell below, and click that subscribe button. Flying peace.